Hello, good afternoon. Nami karon sa FabLab. Nag-print of face shield para sa itong mga frontliners. Akong introduce sa inyo ang among mga handsome heroes. Handsome heroes. Mao na ang gabilar para mabuhatan nato face shields ang ato ang mga frontliners. Kani siya. Dili na siya natulog. 3 days. 3 days na sila dili natulog. So akong trabaho di are tig lang ko. Ako itig support sa ilaha kung sa ilang kailangan. Sila ang katrabawan niyo. Tagha na kayo. So karon mag-deliver tag first batch sa Dr. Uy. Dili ang hospital. Hello. We're here to deliver the mask. Nami karon diri sa Dr. Uy. Ha? Okay. Deliver na mig mask. For Ma'am Joy. Yes, ma'am. Receive lang. Yan na siya, ma'am. Thank you, ma'am. Thank you, ha. Thank you. Thank you. 20 pieces done. Next, City Hospital. Thank you. Paano ko ni ma'am? Okay ra? Kaya mong sudlan para sa next na mong delivery. Thank you. Okay, salamat po. Thank you. Okay. Deliver. Okay. Kakarating lang natin sa bahay. Nag-deliver tayo ngayon ng mga PPE, face shield sa isang hospital pa lang kasi yun pala yung natapos natin. Tomorrow we will be delivering more PPE sa ibang hospital naman. Unahin po natin yung mga hospital kasi sila po yung frontliners. Kailangan nila ng tulong natin. And FYI lang po, hindi po namin binibenta to. This is donation from FabLab, from MSU IIT, from the FabLab boys and the FabLab network. We have a lot of FabLab all over the country. If you're interested to get one, we can help you coordinate to the nearest FabLab sa inyo. Hindi po kami pwede mag-deliver sa inyo kasi nasa Iligan po kami. Medyo malayo po kami and inuuna namin yung malapit sa amin. May FabLab po na malapit sa inyo or sa province ninyo. Doon po i-coordinate natin. You can send your request there. Maraming salamat sa FabLab to our head, Archie, na nasa Boston and yet hindi nagre-rest, still coordinating with us. To the heart of FabLab, Lucas, Dexter, JC, and the other FabLab na wala sa FabLab but are helping us with the 3D models and the software and all the FabLab. Salamat po. This is our way of helping the people of the city of Iligan. And pakiusap lang po sa lahat po, sana po stay at home. Kasi if we have a chance, we will stay at home, pero we need to help out. If wala naman po kayong ginagawa sa labas, please stay at home. Kasi marami na pong frontliners na they're risking their lives to help protect us and to save those people who are sick. Please stay at home and keep safe. God bless.